Nako, hindi ganda. Hindi kami nagtitinda ng botya. Unang-una, masama yun. Kaya puro presya at murang-mura pa. Kausapin ko muna ang presidente at militar. Yan ang gagamitin ko para pabaksakin si Edgardo. Balita ko, hindi ka nakasindulas. End of your life! Yes! Huwag kang magtago sa lungga mo! Yes! Yes! Parang ka! Nagtatago! Ikaw ang target niya. Hindi siya dapat makalapit sa'yo. Akin na. Titikman ko lang kung masarap luto mo. Dito muna. Dito, hindi na naman taga dito. Hindi. Paubos na yung adobo. Wala pa tayong natitira sa sarili natin. Paano kasi may mga pumilang hindi naman mga taga dito? Hayaan mo na, basta bigay na lang natin yung natitira doon sa mga pumila. Pagkasya na lang natin sa kanila. Paubayan na lang natin. Ewan ko, konti na nga lang ito. Alam mo, Lorna, pag naaalala ko talaga kung saan natin ito binili kanina, naduduwal ako. Huwag kang maingay. Ate mo, ano ka, anak mayaman? Kaya mo yan. Kaya na sikmura mo yan. Hindi talaga. Ang laki ng ilong ko, naamoy ko lahat. Sumakit pa tiyan ko dito. Ang makain sa inyo. Ay, kuya, sa'yo na lang ito, huwag ka nang pumila. Malinis yan, parang ako. Walang bawas, parang ako. Katulong pa ako. Hindi ko talaga kaya. Alam mo, kasalanan ni Pretty yan. Kasi hindi niya niluto ng maigi yung baboy. Ay, baka.
Halika, kain tayo sa labas. Nagutom na talaga. BFF talaga tayo. Diba? Ikaw magbabayad. Bakit ako? Ikaw may gumawa. Bakit? Senyor! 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 Ano ginagawa niyo rito? Romana, Yes. nakatakas si Edgardo. Kailangan ko siya sundan. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag na huwag susunod sa akin. Elias, tutulungan ka Bane, namin. makinig ka. Mapapahama Hindi kayo. ka namin pwede pabayaan. Bane! Tama na. Sige na, Elias. Ako na bahala dito. Sige na. Maraming salamat. Sige na. Dito lang kayo. Elias! Samahan natin. Alam ko kung nasaan si Edgardo at ang Golden Scorpion. Nasaan po, Mr. Senate President? Nasa isla, lakdan sila. Napag-alamang ko ang pinagkukutaan nila. At bihirang nakakaalam nito. At iilan lang nakakaalam ng location ng isla ito. Reliable ba yung source mo, Senator? Yes, Madam President. Tataya kong buhay ko at karera ko. Sa katunayan, sasama ko si General para masugpunan ang kasamaan ng grupong ito, Madam. Malaking break to sa kaso, Madam President. Matagal na natin tinutugis ang Golden Scorpion at ang kanilang leader na si Edgardo. Ito na ang ating pagkakataon para tuluyan tapusin ang sindikato. At sigurado akong babango ang pangalan ng administrasyon pag nagawa niyo ito, Madam President. Pero handa ba tayong salakayin ang isla? Ayokong malagay sa panganib ang armed forces natin. Magdi-deploy ako ng mga tauhan para sa Isla Alakdan Operation. Nakahanda sila kahit anumang oras.
Mabuti kung ganon. Chief, Senator, pinagkakatiwalaan ko kayo sa mga desisyon niyo. Gawin niyo ang lahat para mahanap at mapabagsak ang Golden Scorpion. Yes, Madam President. Salamat, Madam President. Baba! Nahihirapan mo pa ako? Ang ganda-ganda mo pala talaga. Ipapatikim ko sa'yo ang isang bagay na hindi mo pa natitikman kailanman. Sukulugin ka mo! Ano? Ha? Sukulugin ka? Ano? Ha? Bumatay ka na. Ricarte, ikaw na piling mag-head ng Special Forces para sa Alakdan Operations. Kaya ikaw na pumili ng mga tao mo. This is an urgent matter at inaprubahan na ng Presidente. Kailangan natin ng impormasyon tungkol sa Isla Alakdan. Sasama ako sa isla. Tutulong ako. Masyadong delikado, Senador. Hindi tayo sigurado sa kaligtasan mo. Ricarte, kailan mo bang nasa harap mo? Bago ako naging senador, general ako. Baka pagdating sa isla, ako pa umalalay sa'yo. Alam ko, Senador. Pero ayoko lang sa huli tayo magsisihan. Kung may mangyari sa'yo. Hindi mo ko responsibilidad. Unahin mo muna ang mga tao mo. We will deploy ASAP. And this is a very confidential matter. Walang dapat makalabas na balita sa media. That's an order. Yes, sir. Edgardo! Edgardo, nasan ka? Labanan mo ako! Hindi ako natatakot sa'yo. Susundan kita hanggang impyerno! Ay, kahit hindi tayo nakakain, okay lang. Marami namang nabusog, oh. Kala ko nga kukulangin. Eh, tignan mo, sakto naman po para sa kanila. Oo nga. Parang nangawit ako, kakaganong ko sa... Nay, pretty pa? Parang may problema ata tayo. Ha? Ano yun? Uy! Ala! Hindi, bakit sumakit yung tiyan namin sa niluto ko? Marunong ka pa talaga magluto? Oo nga, pretty! Ano ba yung nilagay mo sa adobo mo? Malinis naman kami nagluto
luto ni Nanay Alme. Tsaka maayos yun, di ba, Nay? Hoy, Pretty! Sumakit ang mga tiyan namin dahil sa kagagawan mo. Ikaw pa may gana magsabi na wala kang tiwala sa akin? Eh, ikaw naman pala hindi mapagkakatiwalaan. Oh, di ba? Kayo lang ang hindi masakit ang tiyan. Plus, kayo lang ang hindi kumain. Equals, palpak yung luto nyo. Uy, hindi totoo yan. Hindi kami nakakain kasi pinaubaya namin doon sa mga pumila. Hindi, Nay Alma. Sumasakit lang yung tiyan namin dahil sa niluto niya ni Pretty. Hindi na kayo naawa sa mga tao? Namatayan na ospital, nawasakan ang bahay, tapos kayo pakakainin yung adobong may lason? Kaya nga. Lorna, hinay-hinay naman. Nagmagandang loob na nga kaming magluto para sa lahat. Hindi naman namin alam na mangyayari to. Hindi! Kasalanan nyo to. Bakit? Kayo bang mananagot sa mga to pag may nangyaring masama sa kanila? Kaya nyo bang bayaran yung pampaospital nila? Tama na ho. Tara na ho! Doon tayo sa taas, maghahanap tayo ng gamot. Tara na ho! Sige na ho, sige na ho! Sige! Sumawa kayo sa amin! Paharap tayo ng gamot! Sige ho, sige ho! Sige, sige ho! Nay! Nay! Oh, sige ho, sige Nay! Opo! Sige ho, Nay! Sige po, Nay. Dahan-dahan po. Sige po, Nay. Marami nagsuka kasi sa mga kumain ng niluto na. Nay, alam mo, gusto ko lang naman tumulong eh. Pero bakit parang sama-sama ko sa kanila? Pretty, ang mahalaga, malinis ang konsyensya natin. Alam natin sa sarili natin na wala tayong ginawang masama. Sa tingin ko, wala namang kasalanan si Ate Pretty tsaka si Aling Alma. Hindi naman sila burara magluto eh. Ako rin eh. Iniisip ko nga, di kaya karne yung may problema? Napasa kasi akong ganun dati. Sa karne nagsisimula yung contamination ng pagkain. Teka, saan kayo bumili ng karning baboy si Lorna? Baka dapat doon tayo mag-imbestiga. Hindi ko nga alam. Aling Alma, nakita po namin si Ate Lorna bumibili ng pagkain sa palengke. Pwede po tayo doon magsimula. Bigyan mo ako ng 20 kilos, ha? Pero discountan mo pa ako. Ba't di natin puntahan na lang? Tingnan natin kung ano meron doon. Sige po, tara. Puntahan na natin. Tara. Apple Pie, dito na lang muna kayo. Iwan ko lang muna ito dito. Kahit naman ho, maayos yung pagkakaluto ko nung adobo. Siyempre, nag-aalala pa rin ako kasi sumama yung mga pakiramdam ng mga kabarangay natin. Eh, kaya nga kailangan nating malaman ng punot dulo ng pagkakalaso nila. Kaya kung may kasalanan tayo, pananagutan natin. Ay, Aling Alma, doon po. Doon po binili ni Aling Yan, Lorna yan, yung... Opo. Doon po binili ni Aling Lorna yung karne na ginamit sa adobo. Sir, bakit yung ulit? Nagtitisala naman ako ng maayos ah. Naghahanap buhay lang naman ako ah. Sir, ano po nangyayari dito? Naghahanap po itong vendor na to eh. Nagbebenta ng botcha. Botcha? Opo, double check na ba po? Nakikiusap ako sa iyo, sir. Sabi ko na nga ba, Nanay Alme, si Lorna na naman ang may pakana nito. Tinong mo bumili ng botcha. Sino naman oh. Eh, bakit naman niya gagawin yun? Alam niya palang double dead na yung baboy. Nanay Alma, syempre, para malaki yung kickback niya. Yung perang dinonate sa kanya, aba, dito niya diniretso para yung isukli nun sa kanya mapupunta. Naku, Ate Pretty, kailangan mo pakita yan sa mga taga-barangay para hindi kayo sinisisi nila. Talaga? Video mo pa. Sir, nakikiusap po ako sa inyo, sir. Sir, naghahanap buhay lang po ako. Nakikiusap po ako sa inyo, sir. Sasan mo. Sir, nakikiusap po ako sa inyo. Huwag niyo po kunin sa pamilyado ako, sir. Sir, nakikiusap po ako sa inyo, sir. Ayan, mga kabarangay! Nakikiusap ako sa inyo.
Ito yung nagbebenta ng botcha dyan. Bumili si Lorna. Ayan mga ebidensya, oh. Yan si Sir, oh. Ito yung pwesto. Baho, di ba? Lorna, ang kapal ng pagmumukha mo. Dito, oh. Dito, Carmelo. Diyan bumili ng Diyan bumili ng botcha si Lorna para mapakain sa may barangay Palangga. Kaya kayo muntik ng malason ng mamatay. Hindi ako may kasalanan, si Lorna. Ayan o, kitang-kita o. Botcha. Sabi sa'yo, Nanay Alme. Yan. Hindi na. Sir, ilang beses na tayo napahamak ni Senator sa ating mga dating operasyon. E ngayon, susugod tayo sa laban na kasama niya. Ayoko na po sanang magsalita, sir, pero tama po si Paeng. Wala na tayong magagawa. Utos ng presidente. Magtiwala na lang tayo sa kanila. Pero mag-iingat pa rin tayo sa pwedeng mangyari sa Isla Lakdan. Yes, sir. Hoy! Ikaw ang tama na, Lorna. Alam na namin lahat ang panloloko mo. Ha? Nahuli na ng mga pulis kung saan ka bumili na botcha. Lorna, umamin ka na. Kami pinagbibintangan ng mga tao na nakalason sa kanila kasi kami ang nagluto ng adobo. Pero ikaw pala may kasalanan. Dahil double dead yung karning binili mo. Sinisimulan ko na ang mga plano mo. Sinisiguro ko sa'yo, pagkatapos nito, babangong pangalan mo. Buong bansa ituturing kang bayan. Lahat pupurihin ka. Basta ako nang bahala kay Edgardo. Bukas, kung buhay pa siya, mawawala na sa kanya lahat. Ang nakikita po ninyo ay listahan ng mga most wanted criminals ng bansa. Nanggaling po ang listahan na ito sa isang malapit at maaasahan na kaibigan. Tama hinala ko. Kasabwat nga si Alma ng mga umatake sa Palangga. Sindikato pala yung pumatay sa anak ko. Sigurado ko may atraso si Elias. Kaya rumespak sa atin to. Tayo na damay. Sinungaling siya sa atin. Sila po ay miyembro ng Golden Scorpion. Paano nagkaroon ng access si Sasha tungkol sa impormasyon na ito? Pinangungunahan ng isang Eh, di basta impormasyon na to, Mayor, atin-atin na lang ho. Hindi ho kaya miyembro ng sindikato si Madam Sasha? Shoot! Isasama kita sa uway! Diya!